Hello! What's up sa inyo mga zebra? So ayan nga no, ang kagigising ko lang from a lot of things that happened to me. Kagigising ko lang galing sa college days. Kagigising ko lang kasi kagabi yung Miss SA. At ayan, daming videos dito sa camera ko. At gusto ko na siyang i-edit, kaya nga lang wala na akong ma-intro. So sa ngayon, wag na lang muna tayong mag-intro ng wala na lang muna tayong intro na pang Stranger Things yung ipekan ha. Wala na lang muna tayong pang intro na aray. So, if you're wondering kung ano yung nangyayari sa CSA nung mga times ng college days, nung mga times na hindi ako nakapag-edit ng video, nung mga times na hindi ako active sa YouTube or sa Facebook man lang. So, ito yung nangyari. This is your boy MTVN, and today is college day. Morning, son. What's up? What's up? What's up? What's up? What's up? First customer. Wow, grabe yung negosyo natin dyan Negosyo. Terika. Negosyo. Hi guys, this is your boy MNCBN up for another video. In today's video, it's our college days, day 1. Wala akong masyadong ginawa dito, kundi mag-antay ng booth namin. Booth namin is a photo booth. Marami na picture, so look at this one. So dahil medyo boring pa dito sa booth namin, maglalakad-lakad tayo para tingnan natin kung ano yung mga booth ng iba doon. Medyo awkward mag-Tagalog dito sa school. Kasi mapisaya lahat ng mga tao dito. So, masuri-suri-tan ninyo guys. Suri-tan mo sa mga makita natin dito sa mga booth. Let's go! Magsuri-suri-tan sa mga classmate na itong booth, no? Hey! Hi! Tanan nga maminaw na sa panginyong dunggan o pagbantay-bantay kay ay mga hakbong samtang nagkantami. Mga titi o mga langga. Bisag sa tugay nga mga adlaw, abi ko naman. Ang sabi kong pari, ang ibuwang magsilbi. Naslian, tawag na. And suddenly po, meron silang naamoy na malisang-sang na baho. Ano, piece of me? Ha? Piece of me? Suot lang, big boy. Sige lang, we. Tatan ako kayo sana, rabbit. For the people to say
Yo guys, good morning. It's the day 2 of CSA College Days. I'm with my band, the 4-piece band. So later, band contest. This is a special song, especially kung nakakasama someone nga abinin mo ka nang wa kay pakisiyaha or wala siya pakisimuha, maglagot na lang ka pero na ito nahibong na rin kasayaha. To be young in love in New York City. D-Boy, anong masasabi mo ngayon, D-Boy? Sobrang nakakapal ako. Boss? Chilang. Ikaw, boss? Ako medyo kinakabahan. Play with our hearts, sakit kay Dodoa na kasi. Kaya kung sa lalaki, nagana sa niya, mahalon siya. Nothing's I used to be. Sometimes I wish I could. Nakakatawa ba kanang magsigit kuyog, pero dili isulti, dili na isulti, naibog sila sa usap-usap. Ikaw mo na, boy! Ikaw mo na, boy! For the first time, I stay for a long time, 'cause I like me better when stay long, stay Ayun na nga, natapos na nga yung banda namin, which is very, very grabe. Na-exhausted ako doon. Ang ganda ng lighting dito. This is the college days, day 3. Day 3. At nandito kami sa City Mall. Nandun kami sa Marina. Tumutulong kami sa Civic Center. So we are now set up. So cool. Nandito ako sa CL para mag-practice para sa serenade mamaya sa BCSA because I am the one who mag-serenade eh. Ulit, shit. To practice. Oh, shit. Take 3 practice. Just to be with. Practice take 4. Practice take 5. Practice take 6. Every mountain and swim every ocean. Just to be with you and fix what I broken.
Like you need to